Tandang-tanda ko pa na may isang baba po ko ng barko na nasalisihan po ko ng ibang lalaki sa aking asawa. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Badong, isang seaman at may 5 anak sa aking asawa. Naniniwala ko basta marunong ka lang mag-handle at matino ang iyong misis sa Pilipinas, tiyak na kaganda ang buhay ninyo sa pagiging seaman. Pero DJ Titangelo at Rakitera, wala akong kaalam-alam na matagal na pala akong niloloko ng aking asawa. Dahil tuwing sasampa ko ng barko, may ibang sasampa po pala sa kanya. Nalaman ko lang po ito nang biglang may nag-message sa akin na hindi ko kilala na pangalan at ang nakalagay sa message sa akin ay, "Badong, may gusto sana akong aminin sa'yo. Niloloko ka at tinataihan ka sa ulo ng asawa mo." Sobrang sakit sa akin mga kabisyo na malaman ko sa kabila ng paghihirap ko at pagtitiis ko sa barko, nagawa pa akong lokohin ng mahal kong asawa.